magandang araw at welcome sa St. Cabrini Health Access. Ang topic natin ngayong araw na ito ay common dito sa Pilipinas. Bata man o matanda ay nakikitaan ng ganitong sakit. Kung ano ang topic natin for this day, let us all first watch this video. Weight gain is the sum of little things that add up over time. Choosing the escalator instead of the stairs, eating 2 helpings of dinner, and so on and so on. Ever wonder why you're winded or your joints ache and blame it on your age? Well, think about your weight. Imagine carrying a 10-pound bag everywhere you go. Just 10 pounds adds more than 30 pounds of force to your knees. So those achy knees might mean you need better habits. By realizing you're overweight, and by taking control now, you may lower the risk of developing serious health problems like heart disease, high blood pressure, type 2 diabetes, gallstones, and some cancers. Losing just 5% of your body weight may also decrease the stress you're putting on your body. That means doing more of the things you enjoy without the aches and pains. It's the little things that make up the weight gain. And it's the little things that will help take it back off. Wouldn't you like to drop the weight and stop picking up more? Obesity happens 1 pound at a time. So does preventing it. Ayan! Dahil September is Obesity Prevention, we invited one of the clinical nutritionists here at St. Francis Cabrini Medical Center. Let us all welcome Ms. Jonah Bernadette Emlano. Hi, Ms. Jonah. Magandang araw po at welcome po sa St. Cabrini Health Access. Thank you for inviting me. Hello sa mga viewers. Ayan. Speaking sa lahat ng mga viewers natin, don't forget to join our discussion by typing your question in the comment section below. And for those who are watching through Galaxy Cable, you can send your question through our Facebook page. It's St. Cabrini-corporate page. Ms. John, excited na ako dun sa topic natin for today. To start with, by defining what is obesity. So, obesity is actually under the term malnutrition. Kasi laging nami-misinterpret malnutrition is just for the underweight. Malnutrition is also for the overweight and the obese. Basta you're not within your normal weight range, you're considered as malnourished or meron ka mga deficiencies, malnourished ka din. And then, obesity is actually defined as a condition wherein you have accumulated an amount of fat to the extent na it may affect or it may impair your normal health status. How do we determine if a person is obese? One of the common and actually the most simple way is yung very known naman siya, body mass index. So it's your weight in kilos over your height in meters squared. So meron tayong mga cut-off and then yung well-known or yung talagang widely used is yung from WHO or World Health Organization. So meron doon cut-off for underweight, for normal, overweight, and for the obese. So, if you're classified as obese, then you'll be considered as obese. Pero, meron ding mga certain conditions wherein, kasi halimbawa, kapag yung mga athletes are nag-exercise, body mass index kasi hindi applicable para sa kanila. Kasi pwedeng mabigat ka, pero mabigat ka dahil sa muscle, hindi dahil sa fat. So, pwedeng halimbawa, pag kinumpute mo yung body mass index nila, bakit ganun, obese? Pero pag tinignan mo, maskulado. Yun. Okay So, naman yung katawan niya. In So, fact, napaka parang perfect nung body nila, di ba? talagang may mga cuts. Yeah. So, yun yung another way naman to determine is yung waist-hip ratio. Kasi meron tayo tinatawag na waist-hip ratio wherein you will measure yung circumference ng waist over sa circumference ng hips. So, ang formula lang naman is waist over hips circumference. So, sa lalaki, ang normal or yung cutoff is dapat 1 or dapat not more than 1. Sa babae, kasi syempre dapat mayroon naman tayong kurba kahit kaunti. So, 0.85. Yun. And then, another would be, meron tayong mga body mass or body fat analyzer wherein yung machines na sila, nalalabas na yung body fat percentage mo. So, pwede rin na, kaya lang hindi siya ganun ka-reliable, especially if may hydration problems yung pasyente. Kasi yung body fat analyzer na ganun, masyadong, or may effect yung hydration ng tao.
So, pwedeng yun pa rin, yung dalawa pa rin yung basic na ginagamit, yung body mass index tsaka yung waist hip ratio. Ayan. What are the common causes of obesity? Yun. Ang obesity kasi, in Tagalog, pagtaba. No? So, bakit ba tumataba ang isang tao? Pwedeng may role ang genetics, pwedeng lahi, kasi meron talagang hindi naman masyadong kumakain, bilis-bilis tumaba. So, that's one. And then, of course, kapag yung in reality, marami ka talagang kumain or excess talaga yung kinakain mo kaysa dun sa dapat or yung tamang kain lang para sa iyong body frame at sa physical activity. And then, last would be yung wala kang physical activity talaga. Kasi, of course, kaya ka kumakain para makagawa ng energy. But then, if wala ka namang energy, wala kang exercise, pero ang dami mong kinakain, wala mangyayari kundi ma-store lang siya as fat. Guilty ako dyan kasi kumakain ako dyan. So, wala namang exercise. Ayan. Guilty ako dyan. Let's move on to the next question. What kinds of health problems are linked to overweight and obesity? Very common is of course yung hypertension. Yan, kasi pabata na ng pabatangin actually yung mga high blood. Yes. Yun, kasi dumadami din actually, yun nga, increasing din yung percentages ng obesity all over the world. No? So, yun, hypertension, kaya may effect ang obesity sa kanya kasi as you increase your fat cells, mas nahihirapan of course na dumalo yung ating blood. Eh di ba, hypertension is caused by pagtaas ng presyon, kaya hindi nakakadali na ayos yung ating blood. And then second would be diabetes, kasi as you increase your fat cells, naapektuhan naman yung insulin na tinatawag natin. Kumbaga nagiging insulin resistant yung body in a way na ang insulin pala is actually yung hormone na nagko-control or nagre-regulate ng ating sugar. Siya yung kumbaga key para magamit mo yung kinakain mong sugar. Lahat ng food nako-convert din into sugar. So, para magamit mo siya as energy, kailangan ng insulin. But then, if ikaw ay maraming fat cells, hindi mo nagiging resistant ka dun sa insulin na yon, so hindi mo nagagamit yung mga tinitake in mo na sugar for energy. Instead, nagstay lang siya sa body. Kaya tumataas yung sugar natin or nagiging prone sa diabetes. And then, another would be yung actually increasing din ng trend, sleep apnea or yung in Tagalog, madalas na paghilik. Kasi kapag ikaw ay obese or marami kang fat cells or kumbaga magkakaroon ka ng taba dito. So, as you increase your fat cells dito sa neck area, mas nahihirapan or mas lumiliit yung airway. Kaya mas nahihirapan kang huminga, especially during sleeping, na wala ka ng control mostly sa mga ginagawa. Tsaka yung mga mommies ngayon kasi tuwan-tuwa sila sa mga bata kapag sobrang tataba ng mga bata. Pero hindi kasi natin minsan naiisip na yung mga bata kasi na matataba, pwede rin sila maging prone dito sa mga tatlong sakit na to. Yeah, much better kung magpa-check sila din sa ating clinical nutritionist para i-assess yung mga kids natin. Kasi itong clinical nutritionist, CNU or clinical nutrition unit is not intended for the adult. Siyempre, nag-offer din tayo for the kids, right? Ayan. Prevention is better than cure, Miss Jonah. Ano po? What are the ways to prevent unhealthy weight gain? Yun. Kasi ngayon very common na ang fast food, walang time, deliver na lang. Tapos, usong-usong ngayon yung mga buffet, yung mga Korean. Eat all you can. Siyempre, samgyup. Tapos yung mga milk tea. Favorite ko yan. Yun. Ano ba yan? Para maiwasan yung weight gain, hindi ko naman sinasabi na totally aalisin na yung mga yan. Kasi in the long run, hindi mo yung masusustain. Magkikrave at magkikrave ka sa mga ganon. So, at mas lalo kang tataba. Oo. So, ang mangyayari, magkakaroon ka ng yo-yo weight, taas baba yung weight mo. No? So, ang maganda would be balance lang. So, pwede ka pa rin tumikim ng mga ganon, pero pwedeng i-schedule mo siya doon sa day na, sige, mag-exercise naman ako mamaya. Pwede siguro ako mag-build day ngayon. And then, parang, pwede siguro yun, Miss Jonah, yung pang-reward mo. Pwede rin, reward mo sa sarili mo na nag-lose ka ng weight, then,
in later part naman or on this day naman, i-exercise mo naman siya, i-burn mo naman siya, no? Yun na laging iisipin. Kada take in ng food, mag-burn ko ba to? Marami ba akong gagawin today? So, hindi kumbaga okay yung sa gabi actually bumaba. Kasi usually tayo nag-work sa maghapon, tapos sa gabi gutom na gutom, doon kakain ng madami. Yun yung nagkakos talaga ng weight gain sa maraming tao. Kasi hindi mo na siya mag-burn, itutulog mo na lang siya. So, mas maganda na sa gabi, konti na lang talaga yung kakainin. And then sa morning, doon mo kainin kung ano yung mga gusto mong kainin. Kasi magagamit mo pa siya all throughout the day. So, yun. And then, of course, kailangan kasi meron kang balance ng mga type of food. Hindi dapat laging fast food lang or ano. Of course, nandyan papasok yung fruits and vegetables. Hindi siya ina-advocate dahil lang bata pa lang sinasabi na ganun-ganun. It's because of the fiber and the vitamins and minerals. Kasi if wala kang ganong makukuha sa body mo, hindi ka mananourish. Kaya ka naman kumakain para mananourish, makagawa ng work. So if wala kang makukuhang ganon, mas magiging una prone ka sa sakit, prone ka sa weight gain, plus mas magkikrave at magkikrave ka ng mas maraming pagkain na iba. Kasi nga, yung nutrients na kailangan mo naman talaga is hindi mo nabibigay. Yun. And then, of course, proper hydration. Kasi ang daming nagwe-weight gain, akala gutom sila lagi, so kain ng kain. Minsan kasi tinitake lang naman tayo ng utak natin na gutom tayo. When in fact, nauuhaw ka lang. So, pero uhaw, in a way na tubig, hindi milk tea, hindi yun. Kasi added, ano pa yun added calories pa yun, or added sugar pa yun. Yung mga pag-inom-inom ng mga sugar-sweetened beverages. Soft drinks, yun. So, i-burn mo rin yun. Hindi porket beverage sila ay wala silang calories. Yun. So, bottom line, always be aware dun sa tinitake in mo at kung mababurn mo siya, kung ayaw mo mag-weight gain. Ayan. Ibig sabihin, pag nakatatlong basong tubig na ako at gutom pa rin ako, kakain na ako niya, diba? Gutom ka na talaga. Gutom ka na talaga. Hindi ka na uhaw. Ayan, thank you, Miss Jonah. And lastly, what are the available services that we can offer to the obese person dito sa St. Francis Cabrini Medical Center? So yan, so gamitin ko na rin yung opportunity to tell everyone na meron na tayong multidisciplinary team or meron tayong nutrition support team dito sa Cabrini, composed of a doctor, nutrition doctor, kami, dietitians, nurses, and pharmacists. No, so if you will be interested in consulting with us for your weight management concerns, initially would be yung assessment ng doctor. Of course, sila ang magbibigay ng laboratories kung anong mga kailangan nating i-check. Then after that, doon na yung papasok yung role namin na kami na yung mangungulit sa inyo ng calorie counting, ganyan. Kasi first or one of the most important principles of dietary or meal planning is yung individualization. Kailangan per patient, individualize yung diet nila. Hindi po pwede na yung diet na to, applicable sa'yo, applicable din sa akin, applicable din sa iba. Kasi iba-iba tayo ng way of eating. Tapos iba-iba tayo ng mga gustong pagkain. Yan. So, kailangan well-suited siya depending doon sa diet mo ngayon at yung mga kaya lang talaga muna nating ma-meet na dietary goals. Hindi naman yan yung drastic na, okay, from this weight dapat ganito ka na. Kasi actually, ang healthy weight loss ay 1 to 2 pounds lang per week. Hindi po pwede yung drastic kasi unhealthy for the body. Plus, hindi namin sinusupport yung ganun kasi magkakaroon ng complications and inadequacies with regards to sa nutrients. And then, yun. So, after the assessment, punta sa amin, calorie counting, and then, doon yung magbibigay na kami ng, depende sa pasyente, kung gusto talaga nila ay meal plan na talagang susundin per meal. Pero meron kasing mga patients na hindi naman sila nagluluto. Minsan, sa work na kain, yun. So, pwede rin kami magbigay ng yung, kumbaga, limit lang nila per food type. Na, halimbawa, for example, for vegetables, for rice, for mga ulam, ganito yung mga limit. Para at least kung kakain sila, alam nila kung gano'n lang kadami. Tapos monitoring, of course, kailangan para at least ma-motivate na wag ulit bumalik dun sa dating kumbaga, eating pattern. And then yung healthy na
nalulose nila, yung healthy na one yun, di ba, Miss Jonah? 1 per week? 1 to 2 pounds per week Ayun, lang. 1 to 2 pounds per week. Case to yung case healthy. basis, pwede naman na mabilis talaga mag-lose kasi Mm. pero yun talagang ideal, yung considered as healthy weight loss. Ayan. Thank you, Miss Jonah, for answering the first set of questions that we lay down. And after a break, Miss Jonah will answer yung mga question na galing from our live viewers. Magbabalik po ang St. Cabrini Health Access. Welcome back to St. Cabrini Health Access, and we're still here with Miss Jonah Bernadette Emlano, and we're talking about obesity. Ayan, para doon sa mga kaka-tune in pa lang, you can still send your questions, and later on we will answer it live na live. So let's start on answering the question, Miss Jonah. Ang first question ay galing kay Annalyn. Ang tanong po niya is, does it matter where body fat is located? She's talking about is it worse to be an apple or a pear? Yun yung nabanggit ko kanina na waist-hip ratio. No? So, in relation to that, meron tayo tinatawag na apple shape wherein mas malaki yung chan or wala ka dun sa normal range na binanggit ko kanina mga cut-off. And then, meron tayong pear shape wherein malaki yung hips mo. So, masyadong malaki kaysa dun sa tamang body proportion for you. According to studies, wala pang correlation ang pear shape sa health status or wala pa siyang health risks na nakakabit sa kanya. Unlike ang apple shape, parang way back before pa, alam na it increases your risk of cardiovascular diseases, tapos mas magiging prone ka sa hypertension, mga metabolic disorders or metabolic diseases. Kasi, of course, abdomen is close to your heart, tapos lahat halos GI, gastrointestinal tract nandito. So, if increase yung fat cells mo dito, halos lahat maapektuhan. Unlike kapag sa hips. Tapos more common ang apple shape sa lalaki kaysa sa babae. Tapos mas common sa babae ang pear shape. Ayan. Next question po natin ay galing kay Rosalie. Ang sabi po niya, is it safe to lose weight on slimming pills? Actually, ang stand namin as R&Ds or nutritionist diets, hindi namin siya sinusupport. Kasi hindi naman kami nagpe-prescribe ng gamot. No? So, case-to-case basis, meron siguro mga doctor na magpe-prescribe yan kung kailangan na talagang mag-lose ng weight in a short period of time. For example, for surgery or for cases like that. Pero, kung kami tatanong, hindi namin siya talaga ipopromote. Kasi, ayun nga, as I said kanina, 1 to 2 pounds per week, yun yung stand namin na healthy weight loss. If beyond that, hindi namin siya makonsider as healthy kasi magkakaroon ka ng kumbaga, magkukulang ka sa nutrients or magkakaroon ka ng inadequacies. Plus, most kasi ng mga slimming pills, meron siyang laxative effect. So, prone ka talaga ma-dehydrate. Especially if yung mga pills ay meron kasi mga pills na masyadong matatapang. So, pwede na akalain ng patient na naglulus na ng weight. Yun pala, water. Actually, yun naman talaga sa umpisa, water yung malulus mo.
Tapos, magkukos din siya ng discomfort sa rectal area kasi dumi ka ng dumi actually doon. Labas ka ng labas ng food. Kahit yung mga kakakain mo lang kanina, ilalabas na agad. Pinapabilis niya talaga yung metabolism. So, for us, hindi namin siya sinusupport. So, healthy weight loss pa rin without using drugs. Yan. Ayan. Ang next question naman po natin ay kay Blessy. Ang sabi po niya, I started to gain weight nung nagbubuntis ako. Ang feeling ko, kapag nakapanganak na ako, babalik yung weight ko, pero hindi na, lalo akong nag-gain. Ano po yung best na pwede kong gawin? Nanganak siya. Nanganak na Tapos, siya. hindi na siya nag-weight loss. Ang question dyan is, nag-breastfeed ba siya or hindi? Kasi, actually, may factor din yun. Mas prone sa hindi na pag-lose ng weight yung mga hindi nag-breastfeed as compared sa mga nag-breastfeeding. Kasi breastfeeding will actually cause you to lose mga approximately 500 calories din sa pag-breastfeed mo all throughout the day. So, kumbaga, additional na pag-burn din yon. Unlike yung hindi ka nag-breastfeed, wala ka masyadong nag-burn. No? Tapos, another would be, yun, may studies kasi na mas bibilis talaga yung metabolism ng babae if nag-breastfeeding siya as compared dun sa hindi nag-breastfeed. And another would be, of course, meron kasi na mga babae na pag nabuntis, doble ang kain. Ayun, gagamitin ko na rin ito opportunity to tell you na hindi kailangang doble. Mag-i-increase ka ng konti siguro sa second or third trimester, pero hindi mo kailangan doblehin yung kain mo. Kasi yan yung common misconception na, uy, dalawa tayong kumakain, dalawa. Kaya, ang nangyayari, sobrang laki nung nagigain ng mga mothers. Dapat naman talaga may certain limit lang sila. 11 pounds on the average. So, kung sakasakali na gano'n, nahihirapang mag-lose ng weight, hindi kailangan i-check mo kung, teka lang, ang kain ko ba ay kain ko pa nung parang buntis ako or ano. Kasi minsan, hindi napapansin ng mga mothers na yung kain nila ng buntis nila, nadadala na kahit nakapanganak. So, tapos nagtataka bakit hindi nag-lose ng weight. And then, another would be, kailangan na rin kasi ng physical activity. Hindi, exception yung mga CS or cesarean. Pero yung halimbawa normal, kailangan na ng physical activity after delivery. Kasi yun yung tulong din para at least malus mo na yung mga nagain mo na weight. Pero it starts talaga sa pregnancy pa lang. Yung doon dapat careful ka na hindi dapat sobrang dami kang kumain para hindi ka mahirapan sa pagkapanganak. Ayun. Kasi minsan pag napadami yung kain, lalaki din si baby, ko din mahihirapan ilabas. CS ka din. CS din. Cesarean yung bagsak. So, at saka hindi rin kasi excuse na nagwo-work ka, wala kang exercise. Kasi kahit nasa work ka, merong namang mga exercise na pwedeng gawin kahit nasa office ka, di ba, Ms. Jonah? Ayan. Yung next question natin ay galing kay Sir Martin. Ang sabi niya, I don't have time to exercise in the morning. Ito na nga yung sinasabi ko kanina. Since I'm working right now, I'm doing evening exercise. May difference ba between working out in the morning and at night? Siguro mas prefer niya yung at night. At night. Kasi may time na, no? Ang question lang naman dyan, sa morning kung kumakain ba siya or hindi. Pero feeling ko dahil wala nga siyang time, I think ang gusto niyang i-compare is yung exercising in the morning na walang kinain as compared dun sa evening na syempre kumain ka ng maghapon. For me, mas masusupport ko yung exercising in the evening para lang at least pagtulog mo, sure ka or assured ka na na-burn mo na lahat ng calories mo, walang excess. Pwedeng na-burn mo pa or meron ka pang na-burn na stores, pwede ka pang mag-lose ng weight kung ang goal niya is mag-lose ng weight. As compared dun sa morning na mag-exercise ka, gagamitin mo agad yung stores. So, hindi kasi masyadong okay yung ganong type kasi magkakaroon ka ng tinatawag nating fasted na
babayo kayo ba tayo? Basta fasted na glycolysis. So, fasted na ako mag-exercise. So, ibig sabihin, ang gagamitin mo is hindi glycolysis. Yung normal na glycolysis kasi from carbohydrates, yung kinain mo. Ang gagawin ng body mo if wala kang kinain is kukuha yan ng other sources from your liver, from your stores. So, ang mangyayari, magkakaroon ng presence of lactic acid. So, hindi ko naman sinasabing masama yun, pero yun yung mostly na nagkakos ng muscle strain. Kaya minsan may mga exercise na, bakit ganun parang ang sakit ng katawan ko after. Yun yung, pwede siyang mag-cause, pero kumbaga, dapat mas maano pa rin or mas okay pa rin yung at least may kinain ka before. So, kung ang goal niya is mag-weight loss, pwede na yung sa gabi. Pero kung ang goal niya is halimbawa yung pang-regulate lang or hindi naman yung talagang intense na workout, wala siyang difference kahit sa morning or sa gabi. Pero yun lang, kung weight loss sa gabi. Tapos, may difference din if halimbawa kakain siya sa morning, okay lang din yun. So, support ko din yun. Kung halimbawa kakain mo na siya sa morning, saka siya mag-exercise. Basta, ayoko lang yung halimbawa wala talaga. Mag-exercise, wala naman laman yun siya. Yan, meron kasi mga gumagawa nun para at least ang thinking nila, okay lang para magamit ko yung mga stores ko. Siguro ang ginawa ni Sir Martin is kumain siya ng buffet nung gabi. Nung gabi. Tapos, i-exercise yun. Ay, tutulog na lang ako. Masarap matulog kasi bukas na lang i-exercise. Baka ganun yung thinking niya. Joke lang. Baka ganun, naisip ko lang. So, yung next question natin ay kay Floor. May psychological problem po ba ang excessive eating disorder? Meron na ngayong bagong term na na-coin, food addiction. Para siyang psychological disorder wherein sobrang addicted na yung tao sa pagkain. Parang halimbawa... Kahit hindi siya gutom? Oo, parang one of the symptoms would be, meron kasi ako minsan guilty rin ako na kakakain lang, tapos itatanong mo na agad, ano kakainin natin mamaya? Ano may meriendahin natin mamaya? Yun. Parang busog ka pa, pero nag-iisip ka na agad ng food. Yun yung, hindi ko sinasabing considered ka na or positive ka na sa food addiction. Pero yun yung mga red flags na, oops, may tendency ka mag-develop ng gano'n. Tapos, of course, ang nagda-diagnose ng mga psychiatrist or ano. So, yun. So, hindi ko sinasabi na pag obese ka, meron ka ng gano'n. Pero meron mga gano'ng cases na kaya nagiging obese kasi addicted na sila sa food. Ayan. Next naman ay galing kay Marisol. Ang sabi niya, my friends are doing intermittent fasting and keto diet. She only eat 1 meal a day and the rest water intake na lang. My question is, okay po ba siya? Kasi mabilis po ang pag-lose ng weight dito. Tanong lang naman Trending dyan. kasi siya ngayon eh. Trending kasi siya. Gaano kaya kadami yung kinakain niya doon sa isang beses na yon. Plus, ano ba ang kanyang ginagawa? Nag-work ba siya? Sa bahay lang ba? Nakahiga lang ba siya lagi? Or ano? So, yun. So, yun yung mga factors to consider. Pero in general, hindi ko siya masyadong isusupport. Or actually, hindi ko siya isusupport. Kasi ketogenic diet, ano bang ginagawa niya? Keto plus IF? Bali, yung mga friends niya po ay nag-i-intermittent. Tapos Okay. siguro yung isa is keto diet. Oo, kasi magkaiba yun. Ang intermittent fasting, ibig sabihin, nagpa-fasting ka, kain ka, fasting ka for 12 hours, kain ka ulit. Meron ka lang window na hours for eating. Pero marami yung time mo para mag-fasting. And then yung ketogenic diet, wala namang ganun. Kakain ka on time, pero yung type of food mo ay walang carbohydrates. Meaning wala kang rice, wala kang tinapay, wala kang prutas, walang yun. So, more on protein sources, ulam, and fat. Yan yung sa ketogenic diet. So, if ginagawa niyo yung pareho, plus isang meal lang siya per day, mas malaki yung chance niya mag-develop, number one, ng stomach, kumbaga mag-increase yung stomach acidity niya. Plus, second is yung, depende kasi kung anong type ng kinakain. Meron kasi mga keto na healthy fat yung kinakain. Pero meron din mga keto na talagang lechon, define, and ganun. So, hindi namin siya isusupport kasi it will increase, of course, your blood cholesterol, blood triglycerides, and as I
I said kanina, hindi namin sinusupport kasi yung mga ganun guys. Kasi more on, ang advocacy namin is balance. Balance ang carbs, protein, fat. Kasi yung mga ganun guys, magkakaroon ka ng inadequacies or insufficiencies sa iba't ibang vitamins, minerals, tsaka yun, sa macronutrients mo na rin as well. So, pwedeng mabilis yung weight loss, pero if you will assess the patient or the person, hindi siya, kumbaga, pwede siyang or prone siya sa malnourished, sa pagiging malnourished. Plus, yun nga, hindi naman kasi healthy yung talagang drastic na weight loss. And ang question dyan, hanggang kailan niya yan kayang i-sustain? Imagine, buong ano mo ba yan gagawin? Siyempre, hindi. So, by the time na babalik ka na dun sa normal mong diet, anong mangyayari? Mag-weight gain ka na naman. Magkakaroon ka lang ng yo-yo diet. Plus, ang nagsasacrifice or nagsasakrifice yung health status. Yes. Tsaka yung carbohydrate kasi, hindi mo siya pwedeng tanggalin sa diet mo kasi it's a good source of energy. Actually, it's the main source of energy. Kailangan mo yan sa work mo. Ayan. Ang next question po ay galing kay Joel. Can obesity shorten life expectancy? Yes, it may. Kasi nga, magiging mas prone ka sa mga diseases like diabetes, hypertension. So, pwede. Ano siya? Yan. Next question ay galing kay Ernesto. Can obesity lead to cancer? Pwede din. Hindi ko sinasabing dahil obese ka magkaka-cancer ka. Pero merong mga ganong studies na may effect talaga or meron talagang health risk na kakabit yung obesity na in relation sa cancer. Kasi na-alter yung, di ba kaya ka naman nagkaka-cancer, na-alter yung cell regeneration mo, nagkakaroon ng tumor and all of that. Pag obese ka, na-alter din kasi dumadami yung fat cells mo. So, dun sa alteration na nangyayari na yun, pwede na imbis na altered, na dadami lang yung fat cells, matrigger yung body mo na okay, mag-produce or magkaroon ng tumor or magkaroon ng inflammation. So, it may, pero hindi sabi na pag obese ay... Pag obese, pwede kang magkaroon. Yung last question po natin ay galing kay Girly. Do you think my obesity has impact to my infertility? Parang sa previous question po, pwede rin. Actually, meron mga OB na nire-refer sa amin yung mga patients nila na papapayatin muna bago magbuntis. Kasi nga, maraming kakabit na complications ang pregnancy kapag obese ka. Mas prone ka sa GDM or gestational diabetes, prone ka rin dun sa pagtaas ng blood pressure. Mahirap kasi magkaroon ka ng ganong complications while pregnant. So, papapayatin muna. Pero, kung yung sa infertility, pwede rin may effect kasi nga pagka ikaw ay obese, increased yung hormone mo na tinatawag natin na leptin. Leptin is yung hormone mo for hunger. Kaya parang lagi kang gutom kasi ang taas nga nung ganun hormone. So, if disturbed or merong alterations din sa hormone mo, hindi malayo na alterations din dun sa sexual hormones mo, estrogen, progesterone. Sa lalaki naman mga testosterone. So, pwedeng ma-alter din sila. Kaya, dun sa normal process na sana kakaroon ka sa makakabuo na sana, hindi pa makabuo kasi nga altered yung hormones mo. So, pwedeng merong effect. Pero hindi naman lahat hindi nakakabuo or nagiging infertile na dahil sa obesity. Meron lang din talaga mga cases. Mga cases na gano'n. Ayan. Ms. Jonah, can you give our viewers a general advice about our topic, yung obesity? Yun. So, obesity, increasing siya talaga worldwide. No? So, I hope this could be a start or this could be an advocacy na at least let us help control it kung hindi man totally ma-eradicate kasi And then, always consult, hindi kasi sa world ngayon, parang sa millennial world or sa world of technology, lahat, Google, lahat, search na lang online kung anong uso, itatry, ayun. Lagi niyong isipin, wag niyong ipuput into risk yung health dahil lang gusto niyong itry ito mga trending na ito. Always consult pa rin a professional kasi we're not professionals dahil wala lang. Kasi we have studied lahat ng mga pwedeng maging risk and all of that. So, kailangan mag-consult pa rin. Plus,
always be aware kung ano yung mga kinakain. Kasi ngayon, ang dami ng bili dito, bili dyan. So, always be aware of your food choices and your food amount plus your physical activity. Kasi yun yung, actually yung third, yung pinakamahirap isingit. Pero, yun lang, laging iisipin na hindi siya yung hindi siya yung gagawa ng time para sa iyo. Ikaw ang gagawa ng time para sa exercise. Kasi yun nga yung actually yung nung July, yun yung nutrition month theme kasi nga ang taas na ng inactivity sa mga tao ngayon. So, ikaw ang gagawa ng time, meaning for example, sasabihin mo na wala kang time mag-exercise, pero isang oras ka nagne-Netflix. yun yung mga realidad na, ay, oo nga, wala akong time. Pero, isipin mo mabuti, i-assess mo mabuti kung ano nangyayari sa 24 hours or sa 24 oras ng araw mo. At kahit 30 minutes, I'm sure masisingit at masisingit yun. Plus, yung sa kain, hindi mo po pwedeng sabihin na kasi walang time magluto, wala na. Pwede kang bumili ng type of food na hindi ganun ka-harmful or hindi naman ganun ka-processed. Yan. Ayan. Thank you, Miss Jonah, for having us today. I hope sa mga viewers natin, marami tayong natutunan with the help of Miss Jonah. And to keep you guys updated to all the happenings at St. Francis Cabrini Medical Center, make sure to like our Facebook page. It's St. Cabrini-corporate page. Muli, ako po si Rizal Marqueses and this is St. Cabrini Health Access.